Minsan ba napapaisip ka, paano nila nakuha ang impormasyon ko? Bakit sunod-sunod ang spam calls, scam text at ads na parang alam ang bawat galaw mo online? Ang totoo, may mga tinatawag na data brokers, mga kumpanyang nangongolekta, bumibili at nagbebenta ng personal information mo kahit hindi mo sila direktang binigyan ng permiso. Maaaring kasama rito ang iyong pangalan, address, phone number, shopping habits at maging location data mo. Pero ngayon, may magagawa na ang Californians tungkol dito. Sa pamamagitan ng drop ng State of California, maaari ka nang magsumite ng isang request para ipabura ang iyong personal information mula sa daan-daang registered data brokers all in one place. Libre, madali, at secure. Pumunta lamang sa privacy.ca.gov/drop. Mag-verify ng California residency, gumawa ng basic profile, at isubmit ang request. Ganun kasimple. Ang goal, mas kaunting spam, mas proteksyon laban sa scams at identity theft, at mas control mo ang sarili mong impormasyon. Dahil sa digital world ngayon, ang privacy ay hindi luho. Karapatan mo ito. Bisitahin ang privacy.ca.gov/drop at bawiin ang kontrol sa iyong sariling impormasyon.